إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Mga tayo mangud na mga kami Islam, dari nisab kita ni adlaw ini. Patumtum kita ni karna sinagama sarta in topic na to adlaw ini na sa lingkat-lingkat suway na to hatihon inakikat sila mga jin. Mga tayo mangud na mga kami Islam, kalayan na to kaingatan in mga sila kajinjinan. Pasal mataod in mga tayo mangud na to kami Islam, nalaong sila pasal hindi nila kahatihan in mga taghinangan si mga ini naghinangkatan ini mga jin. So mga tayo na mga kami Islam, suway na to pangadjian in mga kakahinang si mga jin uning kabaita sin Allah subhanahu wa ta'ala lam sin Quran iban hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab ang kanakabtang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-faqih wa ashaddu ala syaitan min alfi abidin. Sabon na linto maingat long sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lando mabugata syaitan ding haibuhan nag-ibadat. Na ibuhan nag-ibadat ikumpir mo ang bukalim mas mabuka pa yung syaitan. Pasal mayta into nakahati agama biasa pantun nakakahinang siya taswir. Napapatta ni lupa sin syaitan. Bang beriin manasat, bang beriin namanin hiwal sin syaitan. Ang kahiwal sin syaitan kaingatan niya magtimaksud ini. Magti niya mapandang imaksud sin syaitan ini mangdahi pa maasiyat fa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga tayo mawad na mga kami Islam, in mga jinin hakikat, bunal to di mga jinin ni papanjari sin Allah ta'ala. Wa kalakal dyan, mimmarijim minna. In mga jinin ni papanjari di nga mga marijim minna. Rati na rin nga muna kayo yun. Amon mayroon aso niya yun. Na yung mga jinin ni, nga rin doon gimuha mga tayo mawad na mga kami Islam iblis. La'natullah alayh. Siya rain dengan mga jin in darajat niya sa pantun darajat malaikat na. Sarta lang hi Abdullah ibn Abbas siya rain mga jin biutangan sin Allah ta'ala yung pikpik ni upat. Siya inhinang nakura sin Allah ta'ala sayyid na diha adunya. Sarta nahinang ito sa pagtakabul niya fa Allah subhanahu wa ta'ala hata yung pasudjurun na sa kanadam di siya mabawa sumudjud karna ito in siya bang biakatin rangko na general na may ako sumudjud pa private. Sa kalupa niya nagdakan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga tayo mawad na mga kami Islam, in syaitan, hi iblis, iwan sin kabiluhu, iwan si mga tribes niya, iwan mga bata niya, iwan mga julud niya, iwan kabil niya, iwan si mga panay, iwan niya, hindi sila magbati laul, laungun in mga ummat sin Nabi Muhammad, labiyaula na yung mga anak po Adam, na hatari ka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanin syaitan, siyapahan niya ya Allah lang niya, sapahan kulong niya ya Allah, haizza mo, ataasin darajat mo. Di to da kulong siniblis la'natullah alayh umundong sa satong ko in mga manusya sa inggalong yari ko sila marakatan panarga jahannam. Long sin Allah ta'ala sapahan ko raysab akataasin darajat ko bang inipon ko mga yu ampun ka ako ampunon ko siya long sin Allah. Sampilin iblis na nga bugo siya may tay sablang ya Allah. Inakuhatadya ko ay simudjud ka na Adam. Inanaka po Adam magdusa biya lago. Grabing lago sindusa. Pagubos bang mayo kayo mo ampun taubat ampunon mo. May akulong hatadya ko ay simudjud ka na Adam di mo ako mampun. Nalong sin Allah subhanahu wa ta'ala pasal ya iblis ini ka wayroon ko na ngayon ampun ka ako. Pasal takabul. Ito yung kibro na pangatayan niya. Naam. Nang kanin roli iblis yan inaras niya long sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan narakat. Sa time nagbuno ito, ang piyapuno sin Allah Ta'ala yung mga jin nagshirik fa Allah Ta'ala way mga manusia nakakadiblis ang bukling auhanan sila kay ni Jibril na naruwi mga kajinjinan niya riha mga rakat. Ang kanayan na kasaitan-saitan ng mga karakat-dakatan. Yan yung aras ni iblis. Ang kanin iblis dakon niya mga bata niya. Law niya magjin niya on, ikaw lang niya on hinang mo. Nung sinjin ini, nalawin hinang kulong niya, nakura lang niya, Tuhan ka to, na pagkalo ko lang yun daw magtiyaw. Biari-biari lo niya. Siyasat ko biari. Long iblis kadabta. Puting mo. Way mo hinangin dapat kabayan ko. Ustimin do ginamok Jenny Frit. Makusog. Long niya ako long niya nakura. Sayyidi ya sayyidi. Ako nakura. Kulong niya. Inakulongin hinang ko. Way ako long niya gimuhalombay sindo magtiyaon. Sa hinggalong niya way sila nagkapagbukit. Ang kanay mag-iilmo sihir inukuman niya. Bangaon siya rasin agama. Haddus sahir. Yaktulat. Tiniyain had sin mga iwan sin sahir. So ay bunuon. Ang kanatay may markat tapya bunuon ay mga magil mo sihir. Pasal may ita na yufarriku bainal mari wa zawji. Mapagbutason into magtihawon.
Hakas-hakas sin syaitan ilmu si mga sihir ini. Papagbutason hinang-hinangon ni mga tao. Ini nikatan ilmu ni syaitan. Ang kanang waswas wa kannas. Yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wal ins. Atin niya hakas-hakas waswas pag-using kannas. Uning kannas di mantras. Umakas-hakas sin syaitan biyayan pag-us khannas o mantras bangso pa makapag-isti'adha makapagpangayo taming ipon sin Allah Ta'ala o mantrasin syaitan mang-imian ng ipon sin Allah Ta'ala a'udhu billahi minasyaitanir rajim lumayo magtin syaitan nabang dito ito yung syaitan manasat waswas hapangatayan si manusi natay mangod na mga kamislam mataudin na laong sin syaitan pangkamukisahan ko sin kahalan sin paglukat na may ban sin jin alhamdulillah sa duwaring mga jin nagbalik Islam ito humajat siya mga pilajam. Sa ini ni khulasa sa jasama raison tayong topic ini. Una-una mga tayo mo na mga kamislam matauda hula na mo. Asulo. Ahulo. Misan diya sa mga nalalapay. Pasasin adamul ilm. Kulang nga panghati ilmo. Mataud kanila paglong si syaitan. Habiarin kaptangan. Mataud kanila na rasin syaitan patas bud. Nangayo pa mga tampat. Pasalyusal sin syaitan in lupa sinina nila miyatay na. Lupa sinama nila miyatay, lupa sinapo nila sumud patakaino pin syaitan. Ang palong sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in syaitan kaya niya gaya huning katanlo payo din Nabi Muhammad. Sumud atakaino. Ya kolong ya anak, dai ba kolong ya maripagkaon pa kubuliap di ako. Subhanallah patay rin na magkaon. In jasad pangmatay na di na siya magkaon. Isimpi ako makubul. Nam in kumaon jin. Bila syak. Pag-usat to kumonin jini pakaon kay mo bang ajatuan kakitaan mo suka. Suka! Misan bismillah haram. Ang kanatay min Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalayan sa pagkaon ning kanhubal, way niya kaon. Mayta, min kani mga sahabat magiyan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanila ya Rasulullah, aon di matungkam mo ini di nga mga inaon. Mga pagkakaunan besel biyan pagkakaunan di na mo kaingatan adakala di nga mga Nasrani. Aon pagkaon di matungkam mo di na mo kaingatan man ka bismillah long sa Rasulkul. Kaon kamulong niya. Bisaran nyo dya bismillah kaunan niya. Samayin Rasul sallallahu alaihi wasallam diwalan sa pagkaon. Den kanhubal, atay miniway panagtag na inwahi rin niya kaunon. Mayta, ikita-kita si Nabi Muhammad in pagkaon diwal kaniyong galing nga tampat, galing nga mga kandahubal, di nga tampat pekukuanan si mga jin, inya unso kami sa mo bismillah nin suka haram kaunon. Subhanallah way kaon si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sari ka to matawd na law. Na hindi ka to hinang ini-etikad nila kita si mata. Akita si mata nila. Ininang sin syaitan tuan, mga syayatin. Bang aun matay naglilima wakto. Akaw man si Muslim. Bang kita adamul ilm. Ulang kita ilmu. Pagpatay si mayat yaon sola na siya ustads. Sola na siya nakapangadji. Naglilima wakto. Nang dadaki sin tauhid. Ang langi sin shirk. Ang daki sin sambahayang. Ang daki sin sakat. Ang daki sin ma'ruf. Ang lang sin mungkar. Pagpatay niya yun, ininang sin syaitan. Pagkubur naman sin mayat yaon. Kapihon sin syaitan in lupa sin tao patay. Pag-ubos ininang sin syaitan, magpakita siya tao awam. Pag-ubos yun in awam yaon, magpasapag na sin kabar. Sin news. Ikatuan lang yan ang lutaw. Inguro lang yan ang lutaw. Intaw maglilima wakto ng lutaw. Uning kaptangan lilumum. In katauran si Mano Shalom Kuman. Bang biyan long niya in akida. Law. Nang lutaw. Asabab long niya nakida nila fasida. Lawng. Bukun long niya biyan ni nakida sing kamasan na muli magpanglutaw. Pasal long yun daw magpanglutaw taw narka. Subhanallah. Iningat sin syaitan mang lawng. Maino-ino kaw. Inkay ba nandi na mag-ibadat? Bang matay nuwi nag-iibadat? Way lutaw. Way lutaw. Imiyaning kebanan yan long niya nakida. Tau suluka. Allahu Akbar. Way magaingat sinasulukay ba na narka? Bangko rumatong na maumpa kubur long si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doon na ka na naman mo insik sa atawa kasan niya nga nalam sing kubur. Bangko mag-ulak ko'y makarungog sing pag-ulak mo amurin pangdaig mo kubur injini ba mano sa di ko karungan. Ba't nga ba nga sa kita sin jini nalam sing kubur? Lando mamidpid injin sin buka. Sa injin magkamatay. Amurin di matay halo mahuli matay. Amurin iblis la natullalay. Jimanji siya Allah. Lain nakartani. Ya Allah bang di mo pa ko kabuhi. Di mo na ako patayon. Sapahan ko tuod kay murahong kimano sa pakalungan. Nung sinallahu ta'ala, di lang tako respite. Di na ako matay sa yawmal kiyama.
Piya ngayon yung bukayat suwa yawmal qiyamah samiyati. Bat malaingkan in kabilo, in mga bata iblis, in katani mga zuriyati, iban si mga zuriya, iban si mga family niya, dengan mga tubuanan niya, in katani ni magkamatay. Ngam, pasalin jin mag-ibadat tayo sa wama kalaktul jinna wal insa illa liya'buduni. Waya kulong sin Allah nagpapanjari jin, iban mano si bat malaingkan magtag-ipon kako. Na in sila magkamatay. Naam, way panghati nila uling kahalan sinalam sin kubur katauran sin mga jin awam. Ang kanaon jin muslim, ang jin kafir, iwan ang jin mga syayatin. In makusog ang mga jin mga syayatin, puhingaon mga kaibanan jin. Sa mga jin muslim mag-ibadat fa Allah subhanahu wa ta'ala. Biya si mga jin nakarungog azaman sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun pasaba pagturun sin suratul jin. Na mga tayo na mga kami sang pila. Katumtuman ko to da sibi-sibi pa ako nagkaunat to. Bukun pa ako muslim. Katumtuman ko. O nambuk tayo mangod. Niyatay siya. Pagpatay niya inaginihahali niya ayaw niyo ako hinangapito. Ayaw! Pasalin sunna sin Nabi upat da. Digoon sa puton sambahayangon iban sin kubol. Upat da. Inakisin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaman hurmatan yung kamatayan. Maita! Pasal intaw kamatayan long sin Nabi halom susa sila suway silim pakaunon mo. Bukon sila pa magpakaon, makapangutang pa sila sapi, sumud na mato pa mga gandari ba, pasal sila mong tradisyon niya ulit. Urfyo, nadat yun. Na miyatay manintaw inituan, miyakad siya sunna, unin si syaitan, yapin lupa niya, ang panang lungkad pagkaw nakabayan sin tao. Unin na kasin kauman, iniiglong niya na, nagpito, nang luto, yapdi. Allahu Akbar, di na magkaunin patay. Impatay ri magkaon. Simut palom kauman ng lungkat tungkang kumaon. Inagising kauman, magbalik kita niya magpito. Pasalin yan long niya, nalawong. Pasal may tanang lutaw, yapdi. Allahu Akbar. Kita niyo mga tayo, mangudiningat sin syaitan. Sabang kita maingat ang bukaat, kita alim. In kita ambok din ang mga faqih. Biya sinagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-faqih wa syaddu ala syaitan min al-alfi abidin. Into maingat ta ilmo lando mabuga ta syaitan nga ibuhan nag-ibadat. In mga ubad nag-ibadat sa kulangin pamaham nila ilmo. In mga malingkat long si mga ulama bang kuambok alim. Bukun sadya kahinduan mimbaran mo rin nga mga syafaat, mo rin nga kasirik-sirik, kandi nga mga plano sin syaitan. Sampil mga tayo manghud mo mapaanib mo sila. Kadaawan mo sila sin plano sin syaitan. Di ba naman sin syaitan magtimo kayo nga tanim maksud niya mo kumarayo. Nabiyanin syaitan. Pila na inaula na ito mga tayo mangod na muaga misam nakasud pa syirik akbar. Asasing kakay ng sinjin. Sumakat pabud. Nangayo patampat. Bang kita abutan tayo mangod sing kamatay rin na kita mampun sin Allah Ta'ala. Misam pinagdadawa kita muslim. Pasal mayta, once ko syirik akbar insyud mo, salama-lama na konar ka jahannam. Na'udhu billahi min dhalik. Amon yato inhadap sin syaitan. Pasurong ko pa syirik akbar. Bangkori makasad pa syirik akbar, syirik asgar. Bangkori niya kaya syirik asgar, sibi-sibi, pasurun niya ko simbidah. Bang di niya ko kaya simbidah, pasurun niya ko rin mga maksiyat. Mga zina. Bang di niya kaya, pasurun niya ko makro. Bang di niya pa kaya makro, pasurun niya ko papag mubahon niya ko mataod. Mubarah. Alawra lang niya. In syaitan hinangunto ding katan, maman sadyain na nakapuada makasud panar ka jahannam. Biyanin rule sin syaitan, hininang sin syaitan. Na mga tayo mangod na mga kamisam, suway kita niyo magkamaya, hinang si mga jin. Suway kita niyo pangadjiun na tuing kakahinang si mga jin. Angkan sambat ka ako sin jin, nagbalik Islam, angkan na mo paghinangon na ito pasali mga tao long yawam. May talong po. Sa lungi mga tao, matagi sila magkakada mga manghuhula, iban si mga mangungubat. Namunin hinang si mga kahin, iban sahir. Ang kani magagasakas kanila jin. Lang si Nabi Muhammad bangong paturunon sin Allah Ta'ala on jumatunik sirbiya yan. On mga arama na rumatong. Inang sin jin sumakat matupatas langit. Pasal nakaunaw ay rumpawahi, magpakalatos pa sila matupatas. Pagkita nila timag na inwahi, ang Nabi Muhammad biutangan na sila sin Allah Ta'ala. Di na sila makalimat to. Ustudjuhon na sila sin Shihab. Amon hindi nga mga nujum. Ngayon kato, rimakat kita sa truwang kita makakita, star mag-wish. Subhanallah. Ang ka-instar yung turin para kala niya lang sin Allah Ta'ala piapanjari ko. Zinatud dunya ari-ari sin dunya hinikarwa rojuman lis syayatin. May nang sa misay lipanudyo mga syaitan. Pasalla kayon siya. Matay mga syaitan. Ini katulong sin Allah mahinang mo siya kumpas. Litahtadu biha fi dulumatil barri wal bahr. Mahinang mo saya hidayat hakatigid lumandum hakarakatan iba na lupa. Mahinang mo sa kumpas bang kumalawa. Na, ipanudyo mo kung kumagwish. Magwish si mga manos siya.
Subhanallah, tudyonin syaitan pag-usa to imatay syaitan makaligtas tudyon mat tumagpas pas sampil makakatto na long sin nabi pakahin pag-usa yung ganapan ng gatos puting inkabtangan niya long sin Rasul Bunnal amo niya tutulin diyung huwag natakaw wat maling kaning katawran amo niya tuong gatos puting katan nabiat din ng si syaitan ang kanino markatab mabuha kanin syaitan minsan plano sin syaitan kay ingatan yung markatab ang kanina bukusog getto ati kuya ka sa kasan sin syaitan Biyaitan siya lang ihapang dungog kumasok na kumatay. Ininang niya pagkabiyaitan siya nagbabagay sa ibang syaitan. Ininang niya talakan niya katanasawan niya. Mayta, ba't di makawaris sinarta niya? Pag-ingat yung Umar Khattab radiyallahu an sininang niya. Lang sin Umar Khattab may miyong kay min syaitan jin. Biyaitan kumasok na kumatay. Tialakan min katanasawa mo ba't di makawaris sin tumtuma lang yung Umar Khattab. Banginang mo itong pakamiyatay. Warisan ko rin mga asawa mo si mga arta mo. Bangin nagakasakas kay mo din, tiluon ko pa lang isang piling kubul mo. Allahu Akbar! Ang kanyo markatab ang manaw haran, migin syaitan haaran labayan na pasal mayta. Iningat yung markatab, inkusog niya manawid, subhanallah. Di makasuod ka nin syaitan. Na mga taimawod na mga kami Islam, subay kita mga ang kan nakasuwa ko, mayta to ano nimpiyag bidan sin lutaw muslim iwan lutaw kafir. Ilutaw kafir ro, nyawalihan. May lutaw muslim magdasad gumawa. May lutaw sin China, dukaing, ibang burak maputi. May lutaw sin Indian, dukaing, si burakatan maano siya. Long kako si Mengat maglutaw, pasal long niya tuwan yung mga tao, subang pagkubulon long niya, na nakumbis. Nindun long niya hapaturi, makawain jasad. In lutaw lang niya sin kafir bukumbe lang niya sin lutaw sin tausog lang niya na halupar dalong kuton bay taan takaw o mga Christian pagkubulon buko na alom semento alom lupa may talong kumasira nyawalihan na nanong niya to hindi ko nakiingatan jawaban takolong kusin korek niya Maita, pasaling Christian ang kanbiya tininang sinjin amo ya tinitikad nila tuwad law magliwot-liwot pa nyawalihan part to sin iman nila. Ang kanina mo si syaitan magpasarupay sa nyawalihan. Inka mo muslim ini etikad nyo magguwa magdasad. Yato sabi niya si syaitan. Uni maksud. Mamansa dya kamulong si syaitan. Hapamahamin to magpangluto to narka. Bang nag-iibadat manglutaw. Pat kamukatan di makapagibadat. Bang way nag-ibadat way lutaw. Subhanallah. Mga tayo mga kami Islam. Inining kabunalan. Matauding ka to niyo na lawong hapamaham simbiyari. Subhanallah mga taymod na mga kami Islam inisuway na to aniwan katan mga yu kita ni hikmat Allah subhanahu wa ta'ala sim sa bundal ang kanin Allah ta'ala bang kita hinangan niya karayuan dilan niya kita ilmo kami Islam inya to mga taymod na mga kami Islam pagpatumtum kaniyo maniutiyo murah-murahan magmumpati to wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin.